Hi everyone! Welcome back to my channel again. I hope lahat kayo nasa mabuting kalagayan. At dun sa mga bago lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel and tap the notification bell. And huwag nyo rin kalimutang itap yung all para every time na meron akong mga videos na ina-upload dito sa channel ko, makakatanggap agad kayo ng notification. Magulo at stress na ang mga tao sa buong mundo, lalong-lalo na sa Pilipinas dahil dito sa pandemyang ito. Pero meron pa rin talagang mga tao na pilit na magpakalat ng mga negative vibes. Sabihin na natin na mga menor de edad pa ang dalawang batang ito. Pero para sa akin, hindi yun excuse para gawin nila yung mga ganitong klaseng masamang asal. Ang tinutukoy ko dito ay yung dalawang content creators / influencers na sina Buknoy Glamour at Gabo Adeva, dalawang mga batang LGBTQ members. Parang mga nasa 16 years old pa lang yata yung dalawang batang ito, pero ilang ulit na silang nakilala sa kanilang pagiging masamang modelo, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Instead kasi na magpapasalamat sana sila sa mga biyayang tinatanggap nila dahil maraming mga netizens ang mga tumatangkilik sa kanila para mabago nila yung mga dating buhay nila bilang galing sa mga mahihirap na pamilya, ay parang ang bilis lumaki yung mga ulo nila at lumalaking mga bastos yata itong dalawang ito. Instead na gawin nilang inspirasyon yung mga sarili nila para sa mga kabataan natin, ay parang ang dating ngayon ay sila yung mga nagiging masamang ehemplo para sa mga kabataan. Una nang nagkaroon ng issue dati itong si Buknoy Glamour sa kanyang video na ginawa dati. Dun sa video niya dati, ang sinabi niya doon ay kung gusto daw ng mga tao na marating yung kanilang mga pangarap, ay dapat pagsikapan nila ito. Dahil kung hindi, ay matutulad sila sa isang tricycle driver. Hindi naging maganda ang dating nito sa mga netizens dahil sa pagkasabi ni Buknoy na ito na parang minamaliit talaga niya yung mga tricycle drivers. Kahit labandera or karpintero or kasambahay ang isang tao, ay trabahong matino pa rin yun at hindi nawawala ang dignidad nila dahil sa kanilang mga trabaho. Kahit ano pang hanap buhay ng isang tao, basta ito ay matino, ay dapat pa rin itong ikarangal. At yung kaibigan naman niya na si Gabo Adeva ay nagkaroon din ng issue sa dating video na ginawa niya. Dito naman sa video ni Gabo, ang ginawa niya dito ay nagkunwari siyang isang gasoline boy. At dun sa video makikita mo na may kasabot siyang isang tao na nasa loob ng sasakyan na nagkukunwaring magpagas. At ang gasoline boy dito ay si Gabo. At makikita dun sa video kung paano sigaw-sigawan ng kanyang kakutsabang nagkunwaring driver dun sa video, yung gasoline boy. Hindi rin naging maganda ang dating nito sa mga netizens dahil parang pinapakita kasi dito ni Gabo na minamaliit niya yung mga gasoline boy. At isa pa, sinita rin siya dito ng mga netizens dahil dun sa video niya ay hindi siya gumamit ng face mask. At yun ay mga panahon ng kasagsagan or yun yung panahon na nag-uumpisa pa lang yung pandemya sa Pilipinas. At kailan lang ay nagkaroon na naman ulit ng issue ang dalawang ito. Nag-collab ang dalawang ito na si Buknoy at si Gabo. At ang pinuntirya nila sa video nila ay si Aura, si Vice Ganda at si Ayon Perez. Nagkunwaring si Aura dito si Buknoy sa video na ito. At ang pinulutan nila sa video na ito ay yung relasyon ni na Vice Ganda at ni Ayon Perez. Di ba kasi may Vice, binitawan na ako. Kasi nag-focus na kila Carlo. Oo. Pala mo naman makamalusan ni Ayon. Ay, grabe ka rin Aura, no? Hindi nga, pinaperaan lang siya. Pero Aura, bakit po ano? Bakit parang... Bakit ka binitawan ni Meme Vice? Alam kang, ako yung gusto ni Ayon, hindi siya. Ah! Kasi sinasabi mo, Aura, na... Ano? So sinasabi mo Aura na mas gusto ka ni Ayon kaysa kay Mebe? Oo. Nagalaw ka na ba ni Ayon, Aura? Oo. Ay? Sa sometime din sa room number 5. Ay! Sa mismong taping pa sa ABS? Oo. Ay! Hindi ka naman na konsensya, Aura. Hindi. Sinipis ko naman siya ulit. Ay! Iba? Hindi naman daw binitawan, hindi ka naman daw binitawan ni Meme Vice, sabi nila.
Pero may vlog kami. May vlog kami, di ba? Fairness talaga sa'yo. Doon sa video na napanood natin, makikita natin kung gaano kabastos itong dalawang batang ito. Ang dumi pa ng mga bibig, ganun yata kalaki yung galit nila kay Aura para gawin nila itong videong ito. At ang masama pa dito ay dinamay nila sa video na ito sina Vice Ganda at yung kanyang boyfriend na si Ayon Perez. At maririnig din natin doon sa video na yun yung pambabastos na ginawa nila sa relasyon ni na Vice Ganda at Ayon Perez. Lalong-lalo na yung ginawa nilang kwento tungkol kay Aura at Ayon Perez na kung saan sinasabi nga nila na may nangyari dito sa dalawang ito. Talagang hindi maganda itong birong ginawa nila, lalo pat alam naman din talaga nila na may relasyon si Vice Ganda at si Ayon. At isa pa, hindi naman sila inaano ni na Vice Ganda at Ayon para maisipan nilang gawin itong masamang birong ito. At dahil nga dito ay galit na galit yung manager nila sa Star Image. At pina-public apology ang dalawang batang ito. Huwag kayong plastic! Gigipin niya ang tubig na high blood ako dito sa dalawang to yun. Nakakainis kayo. Bilisan nyo! Ano? Sa mga live viewers ko. Kasama mo, boses mo! Sa mga live viewers ko natin ngayon, gusto ko humingi ng sorry sa lahat. Sa lahat ng nagawa ko, hindi lang sa issue na to, kundi sa mga issue ko pang noon. Sana ho eh, mapatawad nyo ako. Lalo na kay Leme Baez at Kuya Ayon, humihingi ako ng dispensa. Aura, alam ko na marami tayong hindi pinagkakasunduan. Sana this time patawad mo ko at sana makapag-usap din tayo. And sa mga taong nanonood ngayon, gusto ko humingi ng sorry kasi ito na naman yung nagawa ko. Ito na lang yung nakikita nyo sa akin. Imbes na mabuti, puro masama. Pero hindi isa lang ako, pero gagawin ko ang lahat para mahalin niyo ako ulit. Again, I'm so sorry po. Hanggang kailan magagawa ng mali? Di ba, Buknoy? Hanggang kailan? Sige, Gabo, ikaw. Sa kampo po nila Meme Vice, nila Ayon Perez po at ni Aura, nangingi po ako ng tawad at pasensya na po sa mga sa nagawa namin. Mali-mali po talaga kami. Paumanhin po dahil hindi po kami nag-isip sa mga sinasabi namin, sa mga salitang binibitawan namin. Gusto ko rin po mag-sorry kay Meme Vice at kay Aura kung nasaktan kayo sa mga salitang nabitawan ko. Sorry po kasi may ganung conversation kami sa live na hindi naman talaga dapat. Kung ano man pong decision niyo, ako po kasi alam ko sa sarili ko na mali-mali talaga ako. Hindi ko po ipagtatanggol yung sarili ko. Hindi po ako mangangatwiran. Kung ano man po yung decision nyo, handa po akong tanggapin. Pero kay Meme Vice, kay Ayon at kay Aura, sorry po talaga. Pasensya na po talaga. Okay.
Ulitin ko po sa inyo, sa kampo po namin, sa Star Image, suspended po sila ng 1 month without pay, plus 100,000 each as a fine for misconduct na nakasaad po sa kontrata na pinirmahan nila sa management contract. Bukod po doon sa pagpataw namin ng mga parusa dito sa dalawang to, susuportahan po namin si Meme Vice sa kampo niya kung ano man ang legal action na kailangan nilang gawin para matuto tong dalawang to. Kasi pagod na po kami. Naglabas din ng video yung kanilang manager at humihingi nga ito ng pamanhin sa ginawa ng kanyang mga alaga. Pero sinasabi rin niya dito sa video na ito na hindi niya kinukonsente ang ginawa ng dalawang alaga niya. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si David Kabawatan, aka Hungry Boss, owner and the manager of Star Image Artist Management. Ako po, kasama ng aking buong team at sa buong Star Image Artist Management, ako po yung humihingi ng paumanhin at pasensya sa inyong lahat, especially kay Vice Ganda, Aura, and Ayon Perez sa nangyaring insidente na kinasangkutan ni Gabo Adeva at ni Buknoy Glamour sa isang TikTok live video na kung saan napagsabihan ng hindi kaaya-aya ang mga artista na sila Vice, Ayon at Aura, at agad-agad naming inaksyonan sa Star Image ito. At sa ngayon, we have suspended Buknoy and Gabo for 1 month without pay, and we imposed a penalty or fine of 100,000 pesos each as a fine for misconduct na kung saan nilabag nila sa kontrata na pinirmahan nila sa amin. Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na hindi po namin kukonsentihin ang aming mga artist kung sila may mga maling ginawa. That's why we have imposed immediate disciplinary action towards them. Muli po, ako po yung humihingi ng paumanhin sa inyo. At to Miss Vice Ganda, Mr. Ayon Perez, and Miss Aura Briguela, I sincerely apologize sa nangyaring insidenteng ito. Maraming salamat po. Na-interview din si Aura tungkol sa isyong ito at ito ang kanyang sinabi. Ang una talagang ginawa ko is nilapit ko agad kay Meme yun. Yes, ganun talaga yung time. Message ko agad si Meme. And then si Kuya John, which is yung ano ni Meme, nag-message din. And then ngayon lang nag-respond si Meme na, ayun, sinend ko yung video and then yung mga proof. Then, yan, kinakausap na yung lawyers for the possible cases for that. And then, hindi pa ito yung time for me to speak up kasi I'm not knowledgeable enough to speak up as of now. Kung matutuloy nga ang pagsasampa ng kaso ng kampo ni Vice Ganda laban sa dalawang batang ito, ay ito pa siguro ang pagkakataon nila para magkaroon sila ng leksyon sa mga paulit-ulit na pagkakamali na ginagawa nila sa kanilang mga videos. Bilang mga influencers, hindi maganda na mga ganitong masasamang asal ang pinapakita nila sa mga sumusubaybay sa kanila. Lalong-lalo na itong huling video nila na kung saan ay hindi na ito biro, kundi ito ay isang paninirang puri. Hindi ko lang din sure kung pwede silang sampahan ng kaso dahil mga menor de edad pa sila. Pero ang alam ko kasi, aprobado na ng Senado na 15 years old ang minimum age para pwedeng sampahan ang isang tao ng kaso. Ang masama pa nito, malaking personalidad yung binangga nila dito. Alam natin kung gaano kasikat si Vice Ganda at kung gaano kadami ang pera niya na kayang-kaya niya magsampa ng kaso laban sa dalawang batang ito. At para din sa akin, hindi enough na mag-public apology ang dalawang ito. Dapat na yata silang turuan talaga ng leksyon para malaman nila na hindi lahat ng mga maling gawain nila ay kaya nilang malusutan. Kung gusto nila sanang sumikat ng todo, ay gawin nila ito sa tamang paraan. Hindi yung gagamit ka ng ibang tao, gagawan mo ng mga kwentong kasinungalingan at sisiraan mo pa. Huwag sana nilang sayangin yung opportunity na binigay sa kanila ng mga netizens para makilala sila at para kumita sila sa mga batang edad nila. Dahil hindi lahat ng pagkakataon ay pwede silang pagpapasensyahan ng mga tao. Bilang mga tinatawag na mga influencers ay dapat responsible sila
sa mga pinapakita nila, sa mga videos nila. Kaya nga tinatawag na influencer dahil ikaw ang magsisilbing taga-influence ng mga followers mo para sa mga mabubuting gawain. Hindi yung i-influensyahan mo ang mga viewers mo sa mga maling gawain. Again, para sa akin, hindi excuse yung age ng dalawang batang ito para palampasin ang mga paulit-ulit na pagpapalabas nila ng mga videos nila na hindi nagiging magandang ehemplo, lalong-lalo na sa mga kabataan. So I hope mabibigyan sila ng leksyon ng kampo ni Vice Ganda. Baka itong magpapaliwanag sa kaisipan nila na hindi tinotolerate sa social media ang mga bastos ng mga influencers. So that's it for now, mga kaibigan. Ang kailangan natin ngayong lahat ay mga good vibes. Sana matigil na yung mga ganitong mga negative vibes na ipinapakalat sa social media. Masyado nang mabigat ang pinagdaraanan ng mga tao, hindi lang sa Pilipinas, dahil sa pandemyang ito. Huwag na sana nating dagdagan pa ang pagpapastress sa mga tao. Once again, maraming salamat sa inyong panunood. Mag-ingat po tayong lagi. Let us all be responsible. Stay safe, everyone, and God bless.